So, next question, guys. Ganun pa rin, fill in the blank style, okay? So, all, uh, hindi ko na-discuss to Na-discuss natin to sa uh, last question. Okay? So, dito naman, guys, meron pa rin tayong dalawang uh, verb. Tumun and sunmul. Tumun hada and sunmul hada. Okay? Ito naman, guys, mga common lang yan. So, I think alam niyo yung meaning yan. Okay? So, ito, uh, grammar na to this is yung gaya na sinabi ko kani ah uh, dun sa last question ito yung even though yung construction is verb stem plus aoyodo sa so, ano ba yung tinasabi ko na aoyodo ibig sabihin parang gagawin mo ng present tense yung verb bago mo ikabit yung do okay so jumun hada okay so in present tense ng jumun hada is jumun heyo pero tatanggalin natin yung yo Okay, papalitan natin ang do. So, chumon he do. he do. ibig sabihin, even if you, what is chumon? To order, even if you order. Okay, yung number two naman, sonmul hada, ibig sabihin, is to give a gift. So, parang magbibigay ka ng regalo. Sonmul hada, and in present tense, that is sonmul he yo. So, tatanggalin natin yung yo, papalitan lang natin ang do. Okay? so even if you, or even though you give a gift. Okay? Or regardless, you give a gift. Regardless if you order. So, pwede rin ganun yung meaning. Regardless or even though. right And then, uh, next grammar natin is yung hariyogo. Ito, gamit na gamit din ito, guys. Okay? So, June, ang hariyogo is ginagamit natin, intention natin, or purpose. Okay? Ano yung intention natin? Ano yung purpose natin? So, after uriyogo, may kasunod dyan na action. Okay? Ito yung intention natin. Ano yung action ang gagawin natin para ma-fulfill natin yung purpose para magawa natin yung gusto natin, yung intention natin. Okay? So, that is yung mga gamit ng mga grammar na yan. So, tingnan natin, basahin muna natin yung pinaka-question, ah, uh, yun box. Okay? So, oje, kay blank, siyudet funol sasungnida. Pamunik hugo, kosuro kosiro sasungnida. Okay? Tingnan natin. So, odse is yesterday. Okay? Alam na na yan. Pumunim ke. So, what is pumunim, guys? Okay? Yung mga parents natin. Pumo, parents, team Para maging polite. tayo, kanila so, kanilalagin natin ang nim. Okay? Pumunim ke. So, sinong nakakaalam ng meaning ng ke? Okay? Ke is like ege or hante. Uh, since parents na pinag natin, kailangan nating maging respectful sa kanila. So, gagamit tayo ng honorific na ke. So, ginagamit natin to parang counterpart ng hante and ege to someone. Okay, ito, to our parents or to his parents kung sino may nagsasalita dito. Uh, Oje to his parents blank. Okay, so nakikita niyo na yung ano, uh, pwedeng scenario To his parents, ano yung pwede mong gawin? Sudefunul sa sumnida. Sudefun is yung mobile mo, yung cellphone. Sa sumnida ay bought past tense ng sada, sayo, or uh, sumnida in present tense, sa sumnida in past tense. Ibig sabihin, bumili siya ng cellphone. Okay? Para saan? Yun yung purpose. Okay? Yung purpose mo is ibigay para sa Uh, ibigay, ang purpose niya is ibigay doon sa parents niya. So, alin yun, guys? Yung son, mul. Ibigay as a gift. Okay? Juman, ginagamit natin pag nag-order. So, ibig sabihin, ang answer dito is number 4. Okay? So, ituloy natin. Okay? So, ham yun eh. Ham guys, is yung pinaka-screen ng cellphone. Okay? Kuhu. Okay? Kuhu, okay, dahil ibig sabihin is to be uh, big. Ibig sabihin, yung screen ng cellphone is big and ku is n. Okay? Connector siya. Kugu. Kabyon kosuro sa Okay? Ano naman ibig sabihin niya? So, kabyon is gali, galing, galing yan sa verb na kabyokta. Ibig sabihin is to be light. Okay? Kabyon. So, as gaya ng sinabi ko last time, usually mga... Uh, may mga pachim na piyop is irregular. Kabyopta, ka, yung original na verb natin ay ka. Sorry, guys. Gamit ko lang is uh, mouse. Kabyok. Ta. Okay? So, anyway. Uh, hindi ako naglalagay, guys, ngayon ng mga parang, ano ba to? Uh, in Korean, Hangul, kasi <laughs> hindi minamonetize na Facebook. I don't know. So parang pag may multiple language sa video, hindi niya minamonetize yung video. So, sorry guys about that. So, usually, nilagay ko is English lang. So, yeah. So, Kabyopta. Nakikita niyo ba? Diba? So, search niyo lang. Kabyopta is to be light. Okay? So, ang nangyayari, natatanggal yung pinaka last na patchy. Mayroon ay Kabyo. And then, Kabyo. Kabyo. So, ang alam ko guys, naturo ko na to dun sa uh, original ko, sa main page ko. Uh, tingnan nyo lang yung pinaka mga real. Sa reels ko yata tutunuro, Okay? And then, mapapalitan siya ng U. Okay? And yung U, uh, i-conjugate mo siya in present tense, since, remember, oyo yung kinakabit natin, kaya naging kabyo woyo. Okay? Kabyo woyo. Pero pag ginagamit natin siya as a modifier, tatanggalin natin yung yo, ang mati lalagyan natin yung u lalagyan lang natin ng n dito so don nang galing yung kabyu un ah, di un ibig sabihin um magaan na kot is yung cellphone okay yung tinutukoy dito so binili niya is yung malaki yung screen and yung ah, pinili niya is yung magaan na rin okay so yun lang ibig sabihin kabyu un kosuro sa sumida okay so uro is parang yung pinaka pinili niya okay so for uh, for this one answer nothing is sunmul haryo right